ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 1271, dahil sa The Three leaf Scriptures. Wala na sila. Hindi na ang karamihan. Nawala ang mga emperador sa isang kisap mata at pinaalis sila ng isang cultivator sa kalangitan na may isang pangungusap lamang. Sino siya? Sabi ni Lin Fang na nakatingin sa langit. Nagpakita ba muli ang isang nakakatakot na dakilang emperador? Ngayon lang niya nakita ang natitirang kaluluwa ng demonyong emperador at ngayon ay tila may isa pang dakilang emperador. Sino sa tingin mo? Sabi ni Kiyong Chi Qi kay Linfang gamit ang telepathy. Sinubukan ni Linfang na maunawaan. Nang masira ang mga selyo, umalis ang Netherworld Demon Emperor at pagkatapos ay lumitaw ang isang dakilang emperador. Marahil ay naramdaman niya na nasira ang selyo. Ang demonyong nagtatak sa dakilang emperador. Bulong ni Linfang. Hindi sumagot si Kiyong Chi. Qi. Hindi na nagtanong pa si Linfang, ngunit kumbinsido siya na ang dakilang emperador ay ang demonyong nagtatak sa dakilang emperador, marahil ito ang gumawa ng lapida ni Empress Chi hindi alam ni Lin Feng kung ang demonyong nagtatak sa dakilang emperador ay siya rin ang gumawa ng lapida. At anong papel ang ginampanan ng tatlong buhay na dakilang emperador? Matapos ang libu-libong taon, hindi pa rin siya nakakalimutan ng natitirang Fred ng kaluluwa mula sa Netherworld Demon Emperor. Kapag na-master mo ang 9 Netherworlds na Song, kung gusto mo, tulungan mo ako at patayin ang Free Lives Demon Emperor. Gayunpaman, ang tatlong buhay na dakilang emperador ay isang nakakatakot na cultivator kahit na mayroon si Lin Fang ng Nine Neverworlds the Monarch Song, na isang nakakatakot na kasanayan, gaano katagal niya ito kakailang makabisado sa ganoong kataas na antas. Sa wakas, ang malakas na cultivator ay tumingin sa dalawang mundo at bamantong hininga. Tadhana ang magtatakda ng iba. Ang bansang ito ay maliit at mahina, kahit na makakuha ka ng mga kayamanan, hindi mo mapipinsala ang mga tao nito. Tandaan na kumilos ng makatao. Sabi ng silhouette sa langit. Tumanggo ang lahat, walang maglalakas loob na sakta ng gayong nakakatakot na nilalang ang mga ulap ay gamulong at nilamon ng mukha na iyon sa isang puyo ng tubig. Nang mawala ang siluet na iyon, unti-unting naging normal muli ang kapaligiran. Wala na ang dakilang emperador, wala na ang mga emperador. Ang mga cultivator ng zonang ang natira. Sinadya niyang tinutulungan si Zuyu. Bulong ni Linfang. Hindi niya naintindihan. Para sa kanila, konting effort lang. Sabi ni Kiyong Chi, tumanggo si Linfang si Lin Fang ay walang magagawa para sa kanyang bansa, ngunit ang isang mahusay na emperador ay kailangan lamang magsabi ng isang pangungusap at napigilan ang isang sakuna mula sa labis na pagpapahirap kay Zuyu. May mga gagawin tayo. Kiyong kahit lumipas ang libu-libong taon, gusto pa rin niyang magnakaw ng mga libingan. Kahit sa pagitan ng mga dakilang emperador, maaaring magkaroon ng malaking pagkakaiba. Isip ni Lin Fang. Lin Fang, pumunta tayo sa kabaong ni Erz Dapat mayroong ilang hindi kapanipaniwalang mga imperial na kasulatan doon sabi ni Kiyong China umangat sa ere. Ang ilang mga imperial na kasulatan. Paano hindi ka panipaniwala? Si Empress Shiba ay isang high-level cultivation empress. Ang mga imperial na kasulatan ay hindi panipaniwala at si Empress Shi ay isang walang katulad na cultivator. Nag-aral siya ng mga imperial na kasulatan, ngunit sa huli, hindi niya inisip na mamatay upang makamit ang kaliwanagan. Hindi marami ang nangahas na gawin niyon mula noong unang panahon. Gumagamit sila ng telepathy para makipag-usap, kaya walang nakakaalam kung ano ang kanilang pinag-uusapan. Bukod pa rito, dinaya ni Kiyong Chi ang walong emperador para ipakita ang Netherworld Demon Emperor, para maalala siya ng mga emperador mula noon. Medyo nagalala si Lin Feng tungkol doon. Hindi niya naisip kung ano ang mangyayari kung malaman ng mga emperador na si Kiyong Chi ay ang daos na monghe na nanloko sa kanila. Boom! Isang pagsabog ang tumunog. May mga taong nag-aaway sa lupa dahil may gusto silang nakawin. Pero na natin. Sina Lin Feng at Kiyong Chi habang sila ay bumaba mula sa langit nalaman nila na ang mga taong iyon ay nakikipaglaban para sa isang Jade Annulus. May mga ukit sa Jade Annulus, kaya malamang na kinulit ito ni Empress Shi. Hindi ka wili-wili. Sabi ni Kiyong Chi, dati siyang emperador, kaya ang mga turo ni Empress Shi ay hindi kapakipakinabang para sa kanya na dating isang dakilang emperador. Gusto niya ng imperial na mga kasulatan. man, napakalaki ng teritoryo, hindi magiging madali ang paghahanap ng mga imperial na kasulatan. Maghiwalay na tayo, mas marami tayong chance na makahanap ng ganyan tandaan na maaari mong mahanap ang tatlong buhay na kasulatan sa palasyo ni Empress Xi. Sabi ni Kiyong Chi na mukhang excited. Ang tatlong buhay na mga banal na kasulatan ay ang tatlong buhay na mga banal na kasulatan ng dakilang emperador. Sa wakas ay naunawaan ni Lin Fang ang nais ni Kiyong Chi. Bakit nasa libingan ni Empress Xi ang tatlong buhay na kasulatan? Tanong ni Linfang kay Kiyong Chi na ngayon ay naglalakad palayo. Masyado ka ng maraming nalalaman. Sabi ni Kiyong Chi, pinagalitan ni Lin Fang ang kanyang mga ngipin. Bakit hindi niya sinabi sa kanya? Ang tatlong buhay na kasulatan. Kumislap ang mga mata ni Lin Fang. Malinaw na gusto din niya ang gayong imperial na mga kasulatan. Kung natutunan ni Lin Fang ang buong kasulatan at magkaroon ng tatlong katawan sa isa, ang kanyang lakas ay mapaparami ng tatlo. Hinubad ni Lin Fang ang kanyang TNG sword. Ang ilang malalakas na cultivator ay nasa libingan ni Empress Shi, kaya kailangan niyang magingat. Ang silid ng kabaong. Pinag-isipan ni Lin Fang ang maliit na mundo, gusto ni Kiyong Chi na hanapin ang kabaong ni Empress Shi para mahanap ang tatlong buhay na kasulatan, ngunit kung siya si Empress Shi, saan niya kaya ilalagay ang kanyang pinakamahalagang kayamanan? Kung ako ang Empress, inilagay ko ang aking pinakamahalagang kayamanan sa aking singsing at itabi ang mga ito sa akin. Bulong ni Linfa. Gayon din ang ginawa ng bawat malakas na cultivator. Inalis na ng Netherworld Demon Emperor ang pisikal na katawan ni Empress Shi. Namatay si Empress Shi dahil gusto niyang makamit ang kaliwanagan, ngunit bago mamatay, malamang na iniwan niya ang kanyang mga kayamanan sa maliit na mundong iyon ang Netherworld Demon Emperor ay patay na, hindi niya kailangan ng mga kayamanan ni Empress Xi kaya ang singsing -sing ni Empress Xi ay nasa daliri niya o nasa maliit na mundo. Naisip ni Lin Fang na nakangiti ng pilit. Ang paghahanap ng mga kayamanan ay hindi madali, ngunit kung nagawa niyang mahanap ang silid ng kabaong ni Empress Xi, kahit na wala doon ang tatlong buhay na mga kasulatan, malamang na makakahanap siya ng iba pang magagandang kayamanan. Gusto ni Zinye ang kalmado at katahimikan, kagubatan ng kawayan, umaagos na tubig at bunda. Si Yuzi ay malamig at hiwalay, siya ang kagandahan ng yelo, ngunit gusto din niya ang kapayapaan at katahimikan. Bulong ni Linfang. Pagkatapos, nagsimula siyang maglakad sa maliit na bundok. Hindi nagtagal ay narating niya ang isang maliit na hanay ng bundok, na puno ng sigla. Biz. Si Linfang ay tumakbo sa unahan. Hindi lang siya ang patungo sa direksyong iyon, marami na ang nakikipaglaban para sa kayamanan. Napakabilis, nakarating si Linfang sa bulubundukin, isang partikular na lugar na kalmado at tahimik. May umaagos pang ang ilog. Ha! Sa sandaling iyon, may naglabas ng malamig na chi na nakapalibot kay Linfang. Tumingin si Linfang sa taong iyon, ang ekspresyon ng mukha ng taong iyon ay nakakatakot, parang hayop. Asar! Inilabas ni Linfang ang enerhiya ng demonyong emperador. Biglang nakaramdam ng lamig ng yelo ang kanyang kalaban habang kinakain ng mga demonyong enerhiya ang kanyang katawan. Tumalsik ang dugo, huminto siya at nagsimulang manginig ng marahas. Ang lakas na iyon ay hindi kay Linfang. Ito ay isang nakakatakot na lakas ng demonyo. Ang Netherworld Demon Emperor siya ay nanginginig tulad ng isang dahon sa hangin, ang kanyang mukha ay nakamamatay na mapatla. Tila ang Netherworld Demon Emperor ay nagpadala ng nakakatakot na kapangyarihan kay Lin Fang. Ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 1272, ang Chiklan vs. Lin Fang. Nagpatuloy si Lin Fang sa paglalakad. Napapaligiran siya ng mga bundok at kagubatan. Hindi nagtagal ay nakatagpo siya ng isang dambuhalang puno na marahil ay nabubuhay ng libu-libong taon sa maliit na mundong iyon. Ito ay tila kahanga-hanga at makapangyarihan. Piniput ni Linfang ang sword chi sa kanyang kaliwang kamay at inatake ang puno. Isang kalmo lang ang lumitaw sa puno ng kahoy. Ang isang banal na sandata ay maaaring gawin mula sa punong iyon. Bulong ni Linfang. Kahit na ang isang simpleng puno ay maaaring maging isang hindi walang kayamanan. Si Linfang ay may cursed scepter na tila gawa sa ilang uri ng kahoy, baka mahanap ni Linfang ang puno na ginamit sa paggawa ng scepter na iyon. May mga hindi walang kayamanan sa maliit na mundong ito, sa kasamaang palad, hindi ko magagamit ang lahat para sa aking sarili isip ni Lin Fang. Tumingin si Lin Fang sa bundok na may silid ng kabaong. Iyon ang parehong uri ng lugar na nagustuhan ni Zinye, kaya malamang na nasiyahan si Empress Xi sa parehong uri ng mga bagay. Binuksan ni Lin Fang ang pinto ng coffin chamber at pinasok ito. Mabango ito sa loob, nakakagulat na ang bango ng isang babae ay hindi nakakalat sa loob ng libu-libong taon. Ang aking mga kakayahan sa pangunawa ay maaaring tumaas sa pamamagitan lamang ng pag ng China iyon. Isip ni Lin Fang, napansin ni Lin Fang ang ilang mga baging, kung saan, ang kaayaayang chi ay tila pinakawalan. Ito ay nagtudama sa mga tao na puno ng sigla, kaya ang pagsasanay sa paglilinang doon ay malamang na maging kapakipakinabang. Napakaraming marka nito, isip ni Lin Fang. May mga misteryosong marka sa mga baging, tila naglalaman ng mga ito ng chi ng kaliwanagan. Napabuntong hininga si Lin Fang sa pagkamangha, iyon ay isang mahalagang kayamanan. Kumikislap ang kanyang mga mata nang hawakan niya ang mga baging at itinago ang mga iyon nagpatuloy si Lin Feng sa paglalakad at dumating sa harap ng isang tansong salamin. Ito ang salamin na ginamit ni Empress Chi na nagme up sa harap. Naglalaman ito ng isang pambihirang at sinaunang Chi. Nagtataka ako kung paano ko magagamit ang gayong salamin. Inilabas niya ang kurong Chi sa salamin, ngunit walang nangyari. Kukunin ko at aalamin ko mamaya. Isip ni Lin Feng habang inilalagay ang salamin sa loob ng kanyang singsing. -sing. Hindi siya komportable dahil nasa kwarto siya ng isang babae, ngunit pagkatapos ay naisip niya ang koneksyon ni Empress Xi at ng kanyang sarili, pagkatapos ay gamaan ang pakiramdam niya. Hindi masama ang painting na iyon. Isip ni Lin Feng nang makita niya ang isang picture scroll na nakasabit sa dingding. Mayroong ilang mga ilog at bundok na iginuhit na halos mukhang totoong. Naalala ni Lin Feng ang picture scroll na tinatakan noon ni Yandi. Sa kasamaang palad, hindi ko mahanap ang kanyang singsing. -sing. Naisip ni Lin Feng na pasulyap-sulyap sa silid ng kabaong. Ha sa sandaling iyon, nakita ni Linfang ang kanyang kama. Nakipagkamay siya, lumikha ng malakas na hangin na nagtulak sa alikabok at iba pang bagay palayo. Tumitaw ang kama at muling namangha si Linfang. May mga detalyadong marka sa kama, isa pang mahalagang kayamanan. Kinuha din ni Linfang ang kama. Kinukuha niya ang lahat sa silid ng kabaong. Hindi rin masama ang tipat na iyon. Naisip ni Linfang na nakatingin sa isang tsarera at kinuha ito. Napakaganda rin ng damit niya, holy weapon pa nga, ibibigay ko kay Zinye drawing si Empress Shi, kukunin ko rin sila. Kinuha ni Lin Fang ang lahat ng kanyang makakaya sa silid ng kabaong. Kung nakita siya ni Empress Shi, magagalit siya na kinuha niya ang lahat, mula sa kanyang damit hanggang sa kanyang tsarera. Mukhang tapos na ako dito. Bulong ni Lin Fang. Ang mga bagay na kinuha niya ay tila ordinaryo, ngunit susuriin niya ang mga ito mamaya. Pagkatapos noon, muling naglakad si Lin Fang patungo sa exit. Ang maliit na mundo ay napakalaki, marahil ay may iba pang mga kayamanan na mahahanap. Gayunpaman, napakabilis, huminto muli si Lin Fang at sumimangot. Pagdating niya sa entrance ng kwarto ay may mga tao na, naroon din ang malakas na cultivator mula sa Chiklan, si Chi Sa tabi ni Chi Yun, naroon si Chi Tianxu at ilang iba pang tao. Nasaan ang aking kapatid na babae? Tanong ni Chi Tianxu, No comment. Sabi ni Lin Fang sa malamig na paraan. Parang hindi mo naaalala ang leksyon na itinuro namin sa iyo noong nakaraan. Mamatay. Galit na galit na sigaw ni Chi Naglabas siya ng nakakatakot na enerhiya at kinuha ang kanyang ancient broken space mirror. Nakasisilaw na mga ilaw ang bumaril pa sulong. Mukhang inihanda na nila ang ancient broken space mirror bago dumating. Boom! Ang mga nakakatakot na pagsabog ay tumunog ng lumitaw ang isang napakalaking bagay sa harap ni Lin Feng. Ito ay isang kama. Walang imak ang mga miyembro ng Chiclan. Si Lin Feng ay naglabas ng kama. Ngunit ang nakakagulat, ang kama na iyon ay nakatiis sa ancient broken space mirror. Biz! Binasag ni Lin Feng ang kanyang sword talisman. Pawis na pawis siya. Ang chiklan ay walang iba kundi ang patayin siya. Ginamit pa nila ang ancient broken space mirror laban sa kanya. Sa kabutihang palad, ang kama ay sapat na solid, kung hindi, siya ay namatay kung ang ancient broken space mirror ay nakarating sa kanya. Tere sabi ng isang taga-chiklan. Tapos, nagtakbuhan sila. Kahit na hinugot ni Lin Fang ang espada ni Emperor Wu Tianjian, magkakaroon sila ng oras para mag-react. Inalis ni Lin Fang ang kama at nabalisa. Nakapagtataka, hindi sila umalis, lumilipad sila sa himpapawit. Mayroon ba silang lihim na paraan upang harapin ang espada ng emperador? Marami silang nakatagong kayamanan, isip ni Lin Fang. Kung hindi nila ginawa, hindi nila siya inatake habang nasa kanya ang espada ng emperador. At ngayon, minsan na silang nabigo pero hindi umalis. Grabe ang fishy. Dahanda ang naglakad si Lin Fang at tumingin sa kanila. Pagkatapos, bumangon siya sa hangin at lumipat sa kanila. Hindi siya makakatakas kung hindi ay malalaman nila na hindi niya magagamit ang espada ng emperador ayon sa gusto niya. Gaano kalakas ang loob mo na salakayin ako? hindi ka ba natatakot na mapatay ko si Chi Jiao Jiao? Sabi ni Lin Feng, ang kanyang mga mata ay itim na parang demonyo. Tila hindi na panatag si Chi Yun, maaaring alisin ni Lin Feng ang espada ng emperador anumang oras. Lin Feng, alam namin sino ka, ikaw ang hari ng Zuyu, ang pamilya mo ay nasa Yangzhou City, kaya subukan mo lang hawakan ang kapatid ko. Sabi ni Chi Tian Shu, pinatay ni Lin Feng si Chi Tian Sheng at binihag si Chi Jiao Jiao. Pagkatapos, nalaman nilang si Lin Feng ay mula sa isang malayong bansa at nagkataon, napadpad sila sa Zuyu ang mga mata ni Lin Fang ay tila matalas na parang mga espada. Sa kabutihang palad, pinananatili niya si Chi Zhao sa kanya, kung hindi, ang Chiklan ay inatake na ng kanyang pamilya at mga kaibigan. Halika at alisin ang espada ni Emperor Wu Tianjian. Nanuno ang sabi ni Qi yun. Nag-alinlangan si Lin Fang, dalawang beses na lang niya itong magagamit. At halatang gusto ng Chiklan na tanggalin niya ito. Ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 1273, Sky Absorbing Picture Scroll. Imperial Weapon. Nakakagulat, hinihiling nila sa akin na alisin ang espada ni Emperor Wu Tianjian. Isip ni Lin Fang. Sa sandaling iyon, lumitaw ang ilang mga siwet. Sinabi mo na si Lin Fang ay ang hari ng Zuyu at ang kanyang pamilya ay nasa Yangzhou City. Tanong ng isang cultivator sa tuktok ng layer ng Zunqi kay Qi Tianshu. Siya ay isang agresibong cultivator mula sa Tianlong Divine Castle. Talaga. Yangzhou City. Nakangiting sabi ni Qi Tianshu. Ang mga mata ni Lin Fang ay padilim at padilim, palamig ng palamig. Bakit hindi mo bunutin ang espada ni Emperor Wu Tianjian? Gusto mo na bang mamatay? Malamig na sabi ni Chiyun. Pagkatapos, muling bumangon sa ere ang kanyang ancient broken space mirror at nag-reflect ng mga ilaw kay Linfang. Hindi nang ahas si Chiyun na lumapit kay Linfang, umaasa lang siya sa ancient broken space mirror habang sinusubukang pilitin si Linfang na gamitin ang espada ni Emperor Wu Tianjian. Mamatay. Galit na galit na sigaw ni Chiyun. Pagkatapos, ang mga nakakatakot na ilaw ay lumitaw mula sa salamin at bumaril patungo kay Linfang. Boom boom boom. muling inilabas ni Linfang ang kama. Ang malalakas na cultivator ay tumingin sa kama ng may pagtataka. Maaring harangan ng kama ang gayong nakakatakot na pag-atake. Emf. Malamig na umungol si Chiyun. Ang kanyang ancient broken space mirror ay naging mas malaki pa. Kumbinsido siya na aalisin ni Linfang ang espada ni Emperor Wu Tianjian. Slash. Isang nakakatakot na liwanag ng espada ang lumipat patungo sa salamin. Ha. Sumimangot si Chiyun at biglang, isang napakalakas na pagsabog ang tumunog. Ang salamin ay itinulak palayo at bumagsak sa lupa. Kabo. May ilang mga bitak na lumitaw sa ancient broken space mirror at ang ekspresyon ng mukha ni Chiyun ay nagbago ng husto. Bumalik. Galit na galit na sigaw ni Chiyun. Ngunit wala itong silbi, idiniin pa rin ang espada ang salamin sa lupa. Ang espada ni Emperor Wu Tianjian. Sigaw ni Linfang. Si Chiyun ay natakot at napatras. Relax, nagbibiro lang ako. Sabi ni Linfang na tumatawa. Nagulat si Chiyun, niloloko siya ni Linfang. Boom, boom, Boom! Kaboom! Umaalingaw-ngaw ang nakakatakot na mga dagandong. Dinudurog ng dambuhalang espada ang ancient broken space mirror at mas maraming bitak ang lumalabas. Tapos, nabasag ang salamin. Slash! Kumalikod ang espada at lumipat patungo kay chion Ang espadang Chi ay nagburra sa kalangitan. Asar! Galit na galit na sigaw ni chion Isang napakalaking webang lumitaw na naglalaman ng mga walang laman na enerhiya sa espasyo. Binalot nito ang espada, gayon paman, nabasag. Sirang espasyo itinaas ni Chiyo ang kanyang kamao at tumalon pasulong habang sinisira ang espasyo sa paligid niya. Nagkondens siya ng nakakatakot na dami ng walang laman na enerhiya sa espasyo sa kanyang kamao. Gayunpaman, ang teybak na iyon ay sumusulong ng may hindi matitinag na kaluuban. Parang milyon-milyong espada ang sabay-sabay na sumipol, si Chi Yun ay nagsagawa ng isang hampas ng kutsilyo sa hangin, isang trail at pagkatapos ay lumitaw ang isang puyo ng tubig. Ang matalim na espada ay tumusok sa hangin at nahulog sa puyo ng tubig. Boom boom! Ang dambuhalang espada ay lumipat sa bakanteng espasyo at ang mga malalakas na sipol na tunog ay tumusok sa mga tayna ng mga tao. Lalamunan ng puyo ng tubig ang espada. I activate. Sigaw ni Chiyon. Inilagay niya ang kanyang kamay sa puyo ng tubig at ang mga walang laman na enerhiya sa kalawakan ay damaloy sa kalangitan. Ang dambuhalang espada ay tuluyang lumipad pabalik at naging tao. Jian mo, tiningnan ni Chiyon ang silweta na iyon sa malamig na paraan. Pagkatapos ay tumingin siya sa kanyang salamin, isang walang katulad na banal na sandata, ngunit ito ay ganap na nasira ngayon. Si Jian Mo, ang kanyang mga magulang ay umaasa na siya ay magiging isang tunay na espada. Mahigit tatlongpong cultivator ang lumitaw at pinalibutan ng lahat. Napakaraming malalakas na cultivator mula sa Janj, okay. Sabi ni Chi na mukhang galit ngunit hindi dapat kalimutan ni Janj na kinakatawan namin ang chiclan mula sa silangang bahwang. Kung maglakas loob kang atakihin kami, hindi pa ng chiclan si Janj sabi ng isang taga-chiklan. Tumingin si Jian mo kay Linfang, tila naghihintay siya sa mga utos ni Linfang. Ito ay hindi na parang wala akong napatay na sino man mula sa chiklan, bukod pa, ngayon ay una mong inatake ako. Sabi ni Linfang, papatayin namin ang lahat ng chiklan. Lahat. Ang mga miyembro ng chiklan ay nabigla. Malamig na sinabi ni Chiyun. Linfang, hindi ka ba natatakot na masira namin ang imperial na palasyo ng Yangzhou City? Sisirain ang palasyo ng imperyo. Malamig na ngumiti si Linfang. Ang Zuyu ay isang ipinagbabawal na lugar ngayon. Hindi na makapunta doon ang mga emperador at kung wala ang mga emperador, hindi nila masisira ang palasyo ng imperial. Mamatay. Sabi ni Linfang. Okay, malapit ka ng magdulot ng sarili mong pagkasira. Sabi ni Yun. Tumitaw ang isang scroll ng larawan na naglalaman ng nakakatakot na walang laman na enerhiya sa espasyo. Imperial na sandata. Ang daming umatras ng isang hakbang. Iyan ang sky-absorbing picture scroll ng Chiclan. Maraming tao ang namanghanang makita ito ang Chiklan ay naghanda ng maayos, ang emperador ay nakakagulat na nagbigay ng isang imperial na sandata kay Chiyun bago malis. Ang mga angkan ng imperial, hindi mahalaga kung sila ay umiral ng matagal o hindi, kahit na ang kanilang mga cultivator ay napakalakas o hindi, kung sila ay nagtataglay ng anumang mga imperial na sandata, sila ay tinuturing na malakas. Ang Chiklan ay isa sa mga imperial clans mula sa silangang bahwang, kaya malamang na mayroon silang higit sa isang imperial na armas. Mukhang katulad ng kanilang espiritu. Isip ni Linfang nang makita niya ang sky-absorbing picture scroll. Hindi makontrol ni Linfang ang kanyang TNG sword habang ito ay gumagalaw patungo sa sky-absorbing picture scroll na parang metal na umaakit sa isang magnet. Kaya niligpit niya ito. Hindi nakakagulat na gusto ni Chiyun na gamitin ko ang espada ni Emperor Wu Tianjian. Isip ni Linfang. Kahit na ginamit niya ang espada ni Emperor Wu Tianjian, nilamon na sana ito ng sky-absorbing picture scroll. Kunin. Sabi ni Chiyun. Ang kanyang sky-absorbing picture scroll ay sumisipsip ng lahat ng bagay sa paligid niya, kabilang ang maraming mga espada sa hangin. Nakakatakot ang mga sandatang imperial. Ang sky absorbing pictures scroll na iyon ay maaaring sumipsep ng iba pang imperial na armas, ito ay isang perpektong bagay upang magnakaw ng mga kayamanan. Naisip ng karamihan. Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 1274, ang nagnangalit na espada ni Emperor Wu Tianjian. Young master, alis na tayo. Sigaw ni Jian mo na inaalis si Lin Fang. Gayon din ang ginawa ng lahat ng iba pang malalakas na cultivator mula sa Janj. Sa tingin mo makakatakas ka. Galit na galit na sigaw ng isang tao. Inilunsad ang mga kuko ng dragon kay Linfang. Kung nagawang mahuli ng kamay na iyon si Linfang, mamamatay siya. Place rate. Tumipat si Jian Mo sa likod ni Linfang at hinarang ang kamay ng dragon. Kasabay nito, ang mga walang laman na enerhiya sa espasyo ay inilunsad patungo kay Linfang mula sa kabilang direksyon. Tianlong Divine Castle. Nang mapansin ng ibang mga cultivator na hindi magagamit ni Linfang ang espada ni Emperor Wu Tianjian, nagpasya silang umatake din. Chi Yun, bilisan mo at umatake sigaw ng isang cultivator sa tuktok ng layer ng Zunchi mula sa Tianlong Divine Castle. Ang sky-absorbing pictures scroll ay naging napakalaki at ang mga nakakasilaw na gintong marka ay nagsimulang kumikislap. Ang sky-absorbing pictures scroll ay hindi lamang sumisipsip ng mga armas, maaari din itong sumipsip ng mga tao. Bumangon si Chi Yun sa area at tumayo sa tabi ng sky-absorbing pictures scroll. Tiningnan niya si Lin Fang at ang iba pa sa masamang paraan. Si Janjay bumagsak ng libu-libong taon at gayon paman, naglakas loob ka pa labanan ng Chiklan, hulihin sila. Galit na galit na sigaw ni Chiyon. Pagkatapos ay lumipat ang imperial na sandata patungo sa kanila. Young Master, sigaw ni Jianmo, si Linfang ay gumagalaw patungo sa Sky Absorbing Picture Scroll. Hindi alam ni mo kung ano ang iniisip ni Linfang. Pumasok na tayong lahat, sigaw ni mo, lahat sila ay sumunod kay Linfang at nawala sa loob ng Sky Absorbing Picture Scroll. Maging ang mga puno sa lupa ay nasisipsip sa Sky Absorbing Picture Scroll. Ang Sky Absorbing Picture Scroll ay isang walang laman na espasyo si Lin Feng ay nasa walang laman na espasyong iyon na pinagmamasdan ng napakalaking mga marka ng paliwanag. Ang sandata na iyon ay gawa-gawa ng isang emperador na dalubhasa sa sining ng mga walang laman na spell sa kalawakan. Young Master Ang malalakas na cultivator ni Janja ay nasa tabi na ngayon ni Lin Feng. Hindi mukhang masaya si Jian Mo, ngunit nang makita niyang mukhang kalmado si Lin Feng. tumanggo siya. Espada iyon ang kanilang ninuno, mananatili siyang kalmado kahit anong mangyari. Tumanggo si Lin Feng napagtanto niyang nakikita pa rin niya ang lahat ng nangyayari sa labas. May naririnig pa siyang ingay mula sa labas. Lin Feng, bitawan mo si Chi Jiao at hindi namin papatayin ang pamilya mo. Naging maliit ang sky absorbing picture scroll bago ito kinuha ni Chi Alam ni Chi kung paano ito kontrolin, kung hindi ay hindi ito ibibigay ng Chi Clan sa kanya. Nanlamig ang mga mata ni Lin Feng habang sumisigaw pabalik. Ang isang Imperial Clan ay maglalakas loob na sa lakay ng mga cultivator ng Tian Chi Layer at Zuan Chi Layer. MF Uulitin ko ang sarili ko, bitawan si Chi kung hindi, papatayin namin lahat ng nasayang Yang City sa harap mo. Agresibong sabi ni Chi Yun. Gayon paman, si Lin Fang ay natigil sa Sky Absorbing Picture Scroll, paano niya mailalabas si Chi Kung gagawin niya, malamang na hindi nila tutuperin ang kanilang pangako. Kung maglakas loob kang salakayin ng aking angkan, papatayin ko si Chi Sabi ni Lin Fang. Pagkatapos, ipinikit niya ang kanyang mga mata at nakita ang isang maliit na espada. Bobo ka at tanga, papatayin ko ang angkan mo tapos papatayin kita. Sabi ni Chi Pagkatapos, isang nakakatakot na Chi ang sumalakay sa Sky Absorbing Picture Scroll. Maging mga espada at protektahan ang young master. Sabi ni Jianmo, sa isang iglap, lahat sila ay naging nakasisilaw na espada at pinalibutan siya. Ang walang laman na mga enerhiya sa espasyo ay bumangga sa mga lakas ng espada sa walang laman na espasyo, na naglalabas ng mga tunog ng strident. Malamig na tiningnan sila ni Chi at sinabi. Tingnan natin kung gaano katagal mo ito kayang hawakan. Sa kasamaang palad, hindi niya makontrol ng maayos ang sky-absorbing picture scroll, kung hindi, napatay niya silang lahat sa isang strike. Dahil ganyan kakamanhid at hanggal, Tian Shu, sundan mo ang iyong pangatlong tiyuhin at pumunta sa Yangzhou City. Pagkatapos, patayin ang kanyang pamilya at mga kaibigan. Sabi ni Chi Yun. Sa loob ng Imperial Palace ay naroon sina na Jian Ling Kong at Jian Ling ngunit nag-aalala si Lin Feng, bakit hindi natakot si Chi Tian Shu? Gaano kalakas ang kanyang ikatlong tiyuhin? Malamang sila ay mga cultivator sa tuktok ng layer ng Zunchi. Gusto ni Chiyon na manatili doon at ipagpatuloy ang pangangaso ng mga kayamanan pagkatapos ng lahat, mayroon siyang Sky Absorbing Pictures Scroll. Nakikita ni Lin Fang ang isang maliit na espada habang nakikipag-usap siya sa espada ni Emperor Wu Tianjian sa kanyang isipan. Bata, gusto nilang ay pakulong dito. Sabi ni Lin Fang sa espada. Nanginginig ang espada at itinuro si Lin Fang ikaw ang espada ni Emperor Wu Tianjian, ngunit gumamit sila ng ordinaryong imperial na sandata para bitag ka sa walang laman na scroll ng larawan sa kalawakan magpakailanman. Patuloy ni Lin Fang. Gusto niyang galitin ang espada ni Emperor Wu Tianjian. Akala ni Chi Yun ay makokontrol niya ang espada ni Emperor Wu Tianjian, sa makatawid, gusto niyang panatilihin si Lin Fang at ang espada sa loob ng Sky Absorbing Picture Scroll, ngunit alam ni Lin Fang na hindi makokontrol ni Chi Yun ang espada ni Emperor Wu Tianjian dahil ito na, may sariling buhay, sariling kaluluwa, hindi nito nais na kontrolin ng sinuman, lalo na ang isang ordinaryong sandata ng imperial. Ang maliit na espada ay mukhang matalim at medyo galit. Alalahanin kung gaano kamahal si Emperor Wu Tianjian noon, wala siyang kaaway sa buong probinsya ng Bawang Ngayon, hindi namin alam kung nasaan siya. Isipin kung gaano katawa kung mapunta ka sa mga kamay ni Emperor Qi. Nakapagtataka, binigyan niya ng imperial na sandata ang isang walang kwentang cultivator sa tuktok ng layer ng Zunchi para labanan ka, ang espada ni Emperor Wu Tianjian, anong kahihiyan? iyan ay hindi lamang isang kahihiyan para sa iyo, kundi para din kay Emperor Wu Tianjian. Sabi ni Lin Fang na bumuntong hininga. Slash, slash. Gaya ng inaasahan, nagriyak ang espada at nagbuga ng matatalas na enerhiya ng espada. Biz. Sumipol ang espada ni Emperor Wu Tianjian habang tumalon ito palabas sa katawan ni Lin Fang. Biglang binuksan ni Lin Fang ang kanyang mga mata at ngumiti ng walang pakialam. Naisip niya. Walang kwenta, hindi ko hiniling na lumabas ang espada. Boom ang espada ni Emperor Wu Tianjian ay biglang tila kaya nitong sirain ang anuman. Pagkatapos ay lumitaw ang isang demonyong enlightenment web, na gustong baluti ng espada. Kabo, tumilitaw ang mga dumadagandong na ilaw at yumanig sa kalawakan. Kasabay nito, ang espada ni Emperor Wu Tianjian ay naglabas ng nakakatakot na sword energies kung saan hindi mablock ng enlightenment marks. Ang malalakas na cultivator ni Janja ay tumigil din sa pagharang at binuksan ang kanilang mga mata. Itinaas nila ang kanilang mga ulo at tumingin sa espada ng kanilang ninuno, gaano kalakas. Grr. Grr. Nagsimulang lumaki ang sky absorbing picture scroll, kaya naiwan ito sa kamay ni Chiyun. Ginagamit ni Lin Fang ang espada ni Emperor Wu Tianjian, ngunit bakit napakalaki nito? Nanginginig si Chiyun. Paano niya malalaman na hindi kinokontrol ni Lin Fang ang espada, lalo pa na hindi niya ito makontrol? Boom! Ang mga nakakatakot na enerhiya ay lumitaw, ang lupa at langit ay nanginginig ng husto at gayon din ang sky absorbing picture scroll. Parang may labanan sa loob. Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 1275, Determinasyon ng Imperial Sword. Ito ang espada ni Emperor Wu Tianjian. Naisip ng karamihan. Isang hindi kapanipaniwalang nakakatakot na espada na si Chi ang umusbong mula sa Sky Absorbing Picture Scroll, habang tila puputulan nito ang scroll sa kalahati. Galit na galit ang espada. Tumigil ka, galit na galit na sigaw ni Chi yun. Sa loob ng Sky Absorbing Picture Scroll, ang mga Enlightenment Mark ay nag ng at nagninangning na mas masigla. Binalot ng mga markang iyon ang espada ni Emperor Wu Tianjian. Slash. Ang espada ni Emperor Wu Tianjian ay naglabas ng nakakasilaw at agresibong enerhiya na nagwasak sa lahat ng nasa daan nito. Naglabas din ito ng walang laman na enerhiya sa espasyo, kaya ngayon ay hindi na ito napigilan ng mga marka ng paliwanag. Biz. Sa loob ng Sky Absorbing Picture Scroll, ang mga marka ng kaliwanagan ay naging ginto ng lumitaw ang isang pares ng mga mata. Emperor Qi, si Lin Fang ay namangha. Ang mga mata na iyon ay mga mata ni Emperor Qi. Ang Sky Absorbing Pictures ay ang imperial na sandata ni Emperor Chi, ngunit ipinahiram niya ito kay Chiyun upang magnakaw ng mga kayamanan. Dahil sinisira ito ng espada ni Emperor Wu Tianjian, jin iising nito ang layunin ng emperador. Ang espada ni Emperor Wu Tianjian, tingnan natin kung gaano kakalakas. Ang nakakatakot na matulis na bakanteng Espasyong Enlightenment Energies ay lumabas mula sa mga mata ng emperador at lumipat patungo sa espada ni Emperor Wu Tianjian. Kumilos sila tulad ng mga baging na tumatali sa espada ni Emperor Wu Tianjian. Emperor. Ang espada ni Emperor Wu Tianjian ay sumipol ng galit na galit habang ito ay lumaki pa. Mukhang nagulat si Chiyun. Hindi niya akalain na majay gising ang layunin ng emperador. Kung hindi, ang Sky Absorbing pictures Scroll ay nasira na. Ngayon, tiyak na mamamatay si Linfang. Ang layunin ng emperor ay naglabas ng mas maraming enerhiya habang nakatingin ito sa espada at sinabi. Kahit na espada ka ni Emperor Wu Tianjian, kailangan mong maging magalang. Pagkatapos, ang nakakatakot na layunin ay lumitaw sa mga marka ng paliwanag sa loob ng espada at nakasisilaw na enerhiya ang pumaligid sa espada ni Emperor Wu Tianjian. "Ganoon ba?" sabi ng isang boses sa loob ng bakanteng espasyo. Ang mga mata mula sa layunin ng emperador ay mukhang nagulat. "Sino 'yan?" galit na galit na sigaw ni Emperor Qi. Ngunit pagkatapos, lumitaw ang mga ilaw ng espada at dumiretso sa kanyang mga mata. "Tumigil ka!" galit na galit na sigaw ni Emperor Qi. Boom! Tinamaan ng mga swordlight na iyon ang pares ng mga mata at nabasag ang mga ito, pagkatapos ay nabasag din ang bakanting espasyong enlightenment mark. Sumipol ang espada ni Emperor Wu Tianjian at tumama sa bakanting espasyo. Tumunog ang mga pagsabog ng lumitaw ang isang itim na butas sa hangin. Ang Sky Absorbing Picture Scroll, isang imperial na sandata, ay nasira. Ang mga tao ay namangha. Isang hindi kapanipaniwalang espada na si Chi ang sumugod sa kalangitan. Tumitaw si Lin Fang at ang malalakas na cultivator mula sa Janj. Ang boses na iyon. Sinira nito ang layunin ng Emperor. Iyon ang layunin ng espada ni Emperor Wu Tianjian. Ninunop. Si Jian mo at ang iba ay namang Tiningnan nila ang dambuhalang espada sa langit ng may paggalang. Iyon ang hangarin ng kanilang ninunop, kaya siguro nabubuhay pa ang kanilang ninunop. Iyan ba talaga ang espada ni Emperor Wu Tianjian? Isip ni Lin Fang. Slash. Nilamon ng sword Chi at lumingon kay Chi Namutla ang mukha ni Chi Napahamak siya gusto niyang nakawin ang espada ni Emperor Wu Tianjian, ngunit hindi niya akalain na masisira ang Sky Absorbing Picture Scroll. Ngayon, mapipigilan ba niya ang espada ni Emperor Wu Tianjian? Tere na, sabi ng iba, ang malalakas na cultivator mula sa Tianlong Divine Castle ay gustong tumakas din. Slash. Ang espada ni Emperor Wu Tianjian ay gumuhit sa kalangitan. Tumalon si Chiyun, sinusubukang gamitin ang kanyang empty space agility technique para makatakas, ngunit wala itong silbi. Hinabol siya ng espada ni Emperor Wutian Jian at pinunit ang kanyang bakanteng espasyo. Pagkatapos ay tinaga nito ang kanyang katawan at patay na si Chion. Sinundan ni Lin Fang ang espada at sabay na sumigaw. Patayin ang mga miyembro ng Chicland. Roger, Young Master. Sabi ng malalakas na cultivator mula sa Jiang. Naging matalas silang mga espada at hinabol ang mga cultivator mula sa A, Ah, tumalsik ang dugo habang pinapatay ang lahat ng malalakas na cultivator. Ang mga imperial na sandata at walang katulad na mga banal na sandata ay nagkahiwa maging si Chiyun ay namatay. Isang zone cultivator ang pumunta sa angka ni Linfang para patayin sila, ngunit bukod doon, ang sitwasyon ay hindi maganda para sa Chiklan. Ang espada ni Emperor Wu Tianjian, pagkatapos patayin si Chiyun, ay lumipad pabalik sa katawan ni Linfang. Tulad ng sinabi ni Linfang, hindi niya inubos ang kanyang pangalawang pagkakataon. Hinawakan ni Linfang ang singsing -sing ni Chiyun at inilagay ito sa sarili niyang singsing. -sing. Ang isang cultivator sa tuktok ng layer ng Zunchi ay malamang na may hindi kapanipani walang mga kayamanan. Napakabilis, napatay ang lahat ng mga Zun cultivator mula sa Chiclan. Kung walang cultivator sa tuktok ng layer ng Zunchi, hindi sila makakalaban ni Jianmo at sa iba pa. Kumunta tayo sa Yangzhou City. Sabi ni Linfa, ilang miyembro mula sa Chiclan, kabilang si Chi Shu, pagkatapos ay nagtungo sa Yangzhou City. Kahit na mayroong dalawang cultivator sa tuktok ng layer ng Zunchi at dalawang makapangyarihang grupo na nasa palasyo, nag-aalala pa rin si Linfang. Kasama si Jian Mo at ang iba pa, maaari silang kumilos ng mas mabilis. Sword Fusion. Tumango ang lahat at naging sumisipol na espada. Pagkatapos, sila ay naging isang dambuhalang espada na gumagapang sa kalangitan. Kahit matagal nang bumagsak si Janj, napakalakas pa rin ng mga inapo ni Emperor Wu Tianjian. Naisip ng karamihan, nagbubuntong hininga. Iyang master, halika na sabi ng sumisipol na espada na lumilitaw sa harap ni Lin Fang. Tumalon si Lin Fang sa espada at nawala silang lahat. Siguro, natanggap na ni Lin Fang ang mga turo ni Emperor Wu Tianjian. Naisip ng natitirang karamihan ng tao. Masyadong mabilis na bumangon si Lin Fang. Sa panahon ng kanyang pakikipaglaban kay Zhu Biao, hindi masyadong maraming tao ang nakakakilala sa kanya. Pagkatapos ng Fortune City, nakalaban niya noon ng maraming tao at namangha ang buong probinsya. Bukod pa rito, makapangyarihan ang mga diskarte sa espada ni Lin Fang at kaya niyang kontrolin ng espada ni Emperor Wu Tianjian. Iginalang at sinunod pa siya ng mga tao ni Janj. Ang tanging posibilidad ay natanggap niya ang mga turo ni Emperor Wu Tianjian, kung hindi, walang paliwanag. Sa sandaling iyon, sa Yangzhou City, si Chi Tianshu at isa pang cultivator sa tuktok ng layer ng Zunqi ay dumating sa Yangzhou City. Mamatay. Galit na galit na sigaw ni Chi Tianshu. Agad niyang sinuntok ang hangin sa direksyon ng palasyo ang kanyang suntok ay tumama sa palasyo, na nagpayanag at napatay pa ang ilang tao. I activate ang deployment spell. Galit na galit na sigaw ng isang tao. Kasabay nito, ang sword chi ay bumangon sa langit at may sumigaw. Sino ang maglalakas loob? Dalawang matalim na espada ang bumangon sa hangin. Dalawang zone Cultivator. May ilang cultivator sa tuktok ng layer ng Zun Chi dito. Isip ni Chi Tian Shu, si Lin Fang ay malayo ang paningin. Tito, ilabas mo ang isa pang walang katulad na banal na sandata, ang empty space chains. Patayin natin silang lahat habang tinatali ang mga kapamilya niya. Pagkatapos ay tingnan natin kung pakakawalan ni Lin Fang ang kapatid ko o hindi. Sabi ni Chi Tian